Why can't you just fall in love? You are what I'm looking for. I know what I'm looking for. Hi guys! So ngayon po dumating na po yung aking in-order na bed frame. So asantin na po natin para ma-try natin yung laki. Double po siya guys. Double. Buksan muna natin. Maganda siya. Maganda yung kanyang quality. Kasi yung aming foam ay nasa baba lang. So kailangan ko na meron siyang bed frame. Kaya binili talaga ako. Ayan na siya. Ngayon, magpapatulong po ako magpa-assemble kasi hindi po ako marunong. Tsaka hindi ko po. Tawag mo na, hinawakan. Ayun pa sa baba, oh. Ayun mo na. Wait lang. Siya yan. Sa baba? Eh, ano mo? Ayun. Okay na. Ayun, sa mukha pa. Ito yung sa gitna, di ba? Gusto ko kaya. Tulak mo dyan sa'yo. Hindi ka naman muna. Yun.
ka siya. Atong, okay na yun. Ano yun? Ito. Tandang. Baliktad yan. Ha? Ayan. Baliktad. Bang, tanggalin mo muna. Paano naman ligtad? Okay. Pareho lang yung ano niya? Yung size niya? Oo nga. Yan yung una yung matanggal. Naging ligtad. Kasi dahil yung ano yan. Hindi, pareho lang size niya. Tanggalin mo muna yun. Tapos, unahin mo na guys. Ibaba mo. Ako nga dyan. Ka. Boy ka. Patay mo. Ayan mo. Alis dyan. So guys, ito na po siya. Ano yung kama mo? Bye bye, thanks for watching.